Hello, magandang araw po sa inyo lahat, IMG family. So ngayon po, turuan ko po kayo kung paano tayo mag-renew ng ating IMG accreditation for 2020. This is Coach Malvin Liaño. So gawin lang po natin, open lang tayo na isang internet access dito, no? So type po natin img-corp.net. Then ito po yung page na lalabas. Then, lagay po natin ating user ID o yung ating IMG code and yung password. Then, click natin yung login. Okay? So, mapansin nyo dito sa aking account, sa aking member page. So, valid hanggang ano lang yung aking accreditation, December 31, 2019. So, kaya kailangan po natin mag-renew on or before December 31 this year para ma-enjoy po natin mga benefits as an IMG preferred member. So, next step po is i-click ko po itong IMG Kiosk 2. And then, ayan, nakalagin na po ako automatic. Then dito po sa IMG membership, i-click ko po yung accreditation renewal. Accreditation renewal, i-click po natin. Then sa coverage, hanapin po natin yung 2020. Then agent code, type po natin yung ating IMG code natin. Sa akin, ito po siya. And automatic po, lalabas na yung pangalan natin dito. Okay. At lalabas na rin po kung magkano yung renewal fee na kailangan nating bayaran. Then i-click ko po itong next. Then dito po, lagay ko lang po yung aking email address para merong confirmation na nagbayad ako ng aking accreditation o yung renewal. Okay, so ito yung mga option. No? Pwede tayo magbayad through credit card, debit card, via BancMed, bayaran niyo po sa IMG Cashier, or remittance, bank deposit, o bank transfer. So ang ginawa ko po, naka-enroll kasi yung IMG account, BPI, so kaya bank transfer na lang po kami. So, mas mabilis yan. So, i-click ko po yung bank transfer. Then, sa next page po, lalagay nyo lang po yung details nyo dito. So, lagay nyo po yung country, yung city, ito dito, Imus, sample. Yan. Ayan. Then, i-click ko po itong payment method, bank deposit. So, pansin niyo po, 1.5 siya, no? So, walang additional charge. Then, click ko po to next step. And then dito, saang bank tayo nagbayad o saan tayo bank nag-deposit. So, marami tayong mga accredited IMG bank account. So, kung maaari po, i-deposit natin sa mga bangko, no? O tayo mag-receive ng cash para tayo matuto mismo. So, ginawa po namin sa BPI kami nag-deposit. So, click ko po yung BPI. And then, click ko yung select. And then dito po yung kulay blue na link, i-click ko po yan. Then dyan po i-upload yung aking proof of payment. Ayan. So dito po, pakita ko po sa inyo saan ako nag-deposit. So nag-deposit po kami sa BPI. Ayan po yung date, yung time, at yung amount. So, importante po yun na alam po natin yung details. So i-upload ko nga siya ngayon dito sa aking Kiosk 2. So type ko po BPI. Nag-deposit po ako noong December 3. At yung oras po ay uli 09:22:44. So 09:22:44. Yeah. So dapat po tama yung date and time para madali po yung verification IMG. And then i-upload ko na po yung proof of payment. Ito siya. So, simple lang, di ba? Then, i-click ko po yung submit. So, ayan. So, antay lang po kayo ng mga 5 to 7 days, mag-login uli kayo sa inyong IMG member page kung updated na yung membership nyo. So, ano ba yung good news kapag nag-renew tayo ng ating accreditation? So, ito po yun. Aside from yung mga benefits ma-enjoy pa natin, no?
So ito po yung new membership benefit natin. So alam naman natin lahat ng mga new members starting October 21, 2019 will get a free 100,000 personal accident insurance. So yung 4-5, may kasama na siyang accident insurance. So lahat po ng mga magre-renew na kanila accreditation, so starting January 1, 2020, so kung associate MD ka, 100,000 personal accident insurance, kung SMD tayo, EMD, 200,000, and then kung CONF naman, 300,000 yung ating personal accident insurance. Okay? So I hope may natutunan kayo, no? Simple-simple lang po. Gusto niyo pong makatulong sa mga members natin, lalo na po yung mga malalayong lugar, i-share niyo po itong video para sila din po matuto kung paano mag-renew ng ating accreditation for 2020. Okay, so thank you and God bless you all.